Hi guys! Welcome back to my channel. So today, iba yung gagawin natin. Ang gagawin ko today ay kung saan ako magaling kumain. So, ito yung mga kakainin natin. Ito ay buttered garlic shrimp with corn. Ayan. Niluto ko to. Tapos, meron akong in-order from Dampa sa Makapagal Avenue. So, umorder ako sa Crab Pot Seaside Makapagal. So, ito yung, ayan, garlic buttered lobster. Kaya lobster, diba? Buong araw ako nag-crave nito. So, ang oras ngayon ay 9:50. So, kanina pa akong tanghali naghahanap. Mga bandang 8 PM na ako naka-order. Tapos, munting pa masaran yung yung restaurant ng parang fresh market daw doon. Sabi, parang lobster na lang yung available. Eh, ang order ko, lobster, tsaka, ano nga tawag dito? Scallop. Wala na daw scallop. So, sige, okay. Lobster na lang. Tapos maya-maya, after 20 minutes, may nahanap daw silang scallop. So, ano to? Half kilo ng lobster, just half kilo ng scallop. Pero, parang ang gaang ng scallop. Ang fake news yung kalahating kilo. Pakuha nga ako ng doon. Ng kiluhan. Tingnan natin kung totoong kalahating kilo to. Kasi parang masabigat tong isa yun. Which is dapat, di ba, mas tipidin nila yung lobster kasi mas mahal yung lobster. Prepared ako. Meron akong, ayan, meron ako pang timbang. Sabi natin yung 100 grams yung yung bilao. Di ba, fake news? Tortilla, may cheese ng kasama yun, ha? $430 grams lang. Tapos kasama pa yung yung cheese. Fake news to. Sabi kalahating kilo. Or baka kasi kailangan kasama yung isa pang clam. Feeling ko ganun nga. Kasama pa yung isang clam. Kasi half clam lang siya. So, ayun. So, meron tayong cheesy baked scallop. Then, meron din ako dito kaldereta na gawa ni Mama Maria. The best kaldereta. Ayan, tapos. Meron tayong sauce. Ayan. At syempre, hindi mawawala ang kanin. So, tara na, kain na tayo. Hindi pa pala ako naghuhugas. Maghuhugas ako ng kamay. Ayan, nakahugas na ako ng kamay. Tikman ko muna tong scallop. Grabe, ang daming cheese. Ano nga sabi? Ayan, nakapag-picture na ako. Kaya yung thumbnail. Ay, in fairness, masarap to, ah. Ito lalagay. Lagay sa pala mag-mukbang video, no? Lalo na kapag yung huling kain mo is pa. 10 hours ago. Meron pa nila dito, kunyari diet. May kamay na dumudukot, ano? Sarap! Tapos, ang huling kain ko ng lobster, nung nasa Coron, nagpunta kami ng Coron. Yun pa yung huli. Medyo may konting allergy ako sa seafood eh.
Hindi ako makain ng crab kasi nung huling kumain ako ng crab, nangati talaga ako, namaga ako. Pero sa lobster naman, tsaka sa shrimp, tsaka sa mga scallops, hindi naman. Bibo na may mili. So, itikman ko tong lobster. Ayan. Kasi laki siya ng ano, wala pa siyang isang dangkal actually. Ayan, ganyan siya. Ako lang ba yung biglang-biglang parang alam mo yun, naglilihi? Hindi ako mapakali kapag hindi ko nakakain gusto ko. Search talaga ako ng search kanina sa Facebook. Ayan o. Di ba naka-lipstick pa? Lipstick lang ang meron ko din na uso makeup na lipstick na. Lumalaban siya, besh. Ito pa yung second besh. Lumalaban pa yung lobster, nakakaloka. Kaya wala akong mic para ASMR sana. Masarap. Kamay na ako, oh. Sarap. Ang sarap umorder kayo nito. Yung half na bilao ata. Parang ano, 760 ata. Tapos, yung isang bilao na 1 kilo. Ito half kilo. Yung 1 kilo ata is nasa 1 to something. Tapos ito, yung half kilo nito, 560 ata, 510. Nilagay ko na lang dyan. Ang sarap nito, promise. Kaya ang mahal niya, no? Ang sarap niya. Ayan, di ba? Wala nang laman. So, naka-standby na po yung pang blood pressure. In case po ma-high blood tayo, ano? Ayan. Oh, vlogger. Sorry. Oh, ayan. Yung scallop nila, manipis yung shell. Hindi katulad nung nabibili sa Kuya J. Sa Kuya J, medyo makapal eh. Ito ang pangbalakang po. Ang sarap. May sumisenya sa tabi ko, titikman nila. Oops. Ang kamay. Ito, dito pagpapat sa lobster. Ito yung paborito ko sa lahat ng ulam. Kalderetang ni Mama Maria. Sarap. Siguro kapag ako humingi ng ano, di ba pag mga death penalty, hinihingan ng ano, request ng last meal. Siguro ganito yung last meal na hihingin ko. Diba? Ang saya. Bago ka mamatay guys, magpaka-hybrid ka na. Sabihin ko talaga list ako doon, pa-order po sa dampa ng seafood sa Bilao. Pero sulit na to nung kumain kami sa Coron, yung lobster magkano parang 3 pirasong mas maliit pa dito, nasa 700 ata. Ito, 6. Ang mahirap lang nun, hindi ako marunong kumain ng ibang parte. Yung meat lang yung ano ko kainin. Paano ba kainin to? Ito, mga mahihirap talaga. Alam mo yung mga
Pag galing ka talaga sa ano eh, nahirap, di mo alam kung paano kainin yung pamasyal na pagkain eh. Pero nung bata ako talaga, pangarap ko makakain ng steak, ng mga ganyan, ng mga lobster, ng mga hipong malalaki. Kaya nung nagkatrabaho ako, talagang ano, lahat ng masarap kinain ko. Kaya tingnan mo, lumubo ko. Pero at least diba, mga pangarap mong kainin, nakakakain mo na ngayon. Kaya sa mga nagsasabing mataba ako, wala akong pakialam. Tara, haters. So, ayun nga nga. Pang 6 months na ng quarantine, ano. So, 6 months na akong hindi pumapasok sa opisina. Work from home lang. So, panay ang kain, ano. Panay ang deliver. Higa, kain, tulog, ganyan. Puro ganyan lang. So, mataba na nga, ano, tumaba pa uli. Okay lang kaya titigilin ng COVID na yan. Back to my lobster. Ito lang yung part na alam ko kainin. Hindi ko alam kung may sinisimot ba dito na parang katulad sa crab eh. Kaya ano natin siya. Alam mo, di ba batok ang sumasakit? Yung balakang ko yung sumasakit, ang hirap sahig. Oh, ayan. Tapos, isasawsaw natin dito yung special sauce na kasama dun sa binili ko. Ang ayaw ko lang doon sa sauce, medyo matamis siya. Kasi mas ano ko eh, maanghang na, mahilig ako sa maanghang. At yung hipon na ginawa ko, naanghang to eh. Tignan ko nga. Ako lang ba yung nagluluto na hindi ko tinatikman yung luto ko? Hindi tinitikman habang nagluto ko, pinatitikin ko sa iba. Kasi sabi nila may betchin daw yung nila. Kaya natatabangan. Naalatan sila. Yan. O, diba? Laki siguro ng tubo ng mga restaurant na ganito. Ano? Kasi yung hipon na yan, kalahating kilo. Parang 480 ang kilo. So, 240 lang yan. Magkano ang bawang? Sabihin natin isang ulo ng bawang, 10 piso. 250. Magkano ang corn? Sabihin natin 13. 280. Ang butter, magkano lang? Sabihin natin 30. 10. Ibebenta nila yan ng 500, 550, 600. Diba? Tubo sa isang order ng ganyan. 200 hanggang 300. Alam niyo na sa susunod kong business. Magpapasipod na din ako, luto. Dul-dul ko, no? For sure ako sa mga manonood dito, magka-trade kayo nito. Promise. So, nawala na po yung hipon na, no? Kinuha na ng mahiwagang kamay. Yan. Sausaw natin doon sa sauce ko kasi mas maanghang to eh. Ang sarap. Promise. Yung corn, display lang din naman ako makain yan. Ako lang ba yung kapag kumain ng corn, paglabas niya corn pa din. Nagkita kami sa Pinas Bus. Hindi pa parang puro mukbang na lang gagawin ko kasi masaya. Harap. Back to the scallop. In fairness sa scallop daming cheese. Ano kang cheese ang dinamit dito?
Sarap. Ito yung dampa sinasabi ko, yung sa may Baklaran banda, Makapagal. Yung tambayan ng mga team lunch. Pag si pag si OM, nagpa-lunch, yan, madalas dyan, sa may dampa. Yung may kasamang videoke. Siyempre, di ba? Yung mahina sila ngayon. Mahina kito nila kasi walang mga dine-in. Kaya ang ginawa nila, ayan, paano sila ng mga delivery. May hugot pala dun sa loob. May dinudukot sa loob. Ang baboy. Yoko na nga niyan. Madajudge niyo ko eh. ASMR. Pinig ko na high blood na ako. Pero itong pagkain ito, pinig ko good for 3 to 4 na normal na tao. Hindi kasing tao ko. Kasi nakakadalawa na akong lobster. Okay, parang okay na ako dun sa dalawang lobster na yun. Nakakaawa sila, no? Para sila nakatingin sa'yo habang so, kukuha na uli ako ng kaldereta ni Mama Lai. Pa-order na ako nito, no? Big orders ito. Dati kasi nagbabazar ako sa office, nung nasa Alorica pa ako nagtatrabaho. Dahil sabi ko sa'yo, kapag kaldereta ang tinda, sold out. Sarap. Ako lang ba yung kumakain ka ng kunyari, hapon, naninisip na agad ko anong kakain sa susunod. Kasi sobrang wala mong magawa sa isip yun, no? Sa quarantine. Kung pagkain na lang nasa isip, Kaya mag-lobster mga once a year. Once a year. Maharli ka naman kasi. Parang pangalawang beses ko pala nakakain ng lobster sa tala ng buhay. Sorry, pero nag-crave. Kala mo, lagi kinakain. Sarap. Sarap niya. Ayan. Nakakailan na ba ako? So, pang-apat ko na to. Naranasan ko ng ma-high blood isang beses. Nung season pala, nakaka-high blood yun. Pinain ko proben. Anong proben? Tapos, pritong leeg. Combo sila, no? Sa pritong leeg, di ba ang kinakailang dun yung balat? Tsaka yung medyo taba-taba. Naka-anim ako, Sabi maya-maya, sumakit yung batok ko, sumakit yung ulo ko. Nasusuka na ako. Pagka-BP sa akin ay 140/100 ata yun. Ganun pala yung feeling nun nung mga high blood ka. Sakit-sakit sa ulo. Kala ko migraine lang eh.
So, yung matitira dito, hindi ko naman ito mauubos eh. Hanggang hapon lang ako na ulit bukas. Comment nyo sa baba kung anong gusto nyo next kong i-mukbang. Pag-i-mukbang nyo. Please subscribe. Oh, sorry na naman Lobsters. Please subscribe. Like and share. Subscribe na kayo ha, huwag ka madamot. Hindi kakakayaman yan pag di nyo nag-subscribe. Subscribe na ha. So, busog na ako. Natira pa dito 3 lobster. Pang 9 na scallops. Tapos marami pang hito. So, yung na-order ko kasama yung Movie. 1,490. Pwede na nga ito pang party eh. Kapag kunyari kayo lang, pamilya, may birthday. Perfect to. Tapos, mag-ano lang kayo. Magluto kayo ng ng pansit, ganyan. Okay na yan. So, iyan na nga. Busog na ako. Thank you for watching this mukbang video. And if you like to watch more mukbang videos, comment below kung anong gusto nyong next na i-mukbang ko. Ayan. Subscribe kayo ha. Para, alam niyo na, mabot tayo sa 1,000. Tapos maranasan naman natin yung mga ads na yan. Para meron akong pang bilhin na pang mukbang. Puro kanin. Thanks for watching! See you in my next video!